Hi guys! Welcome back again sa aking channel. My name is Jeefrey Laruin, and today's video is pag-uusapan natin yung mga do's and don'ts dito sa ating My Defi Pet. So, kung bago pa lang kayo dito sa aking YouTube channel, please subscribe and like na rin itong ating video. And kung may mga tanong kayo, join lang kayo sa ating Discord. Baka matulungan ko kayo. Join na rin kayo sa ating Facebook group, and huwag niyong kalimutan i-follow yung ating Facebook page. So, yun. Umpisahan na nga natin yung ating topic. So, itong mga do's and don'ts na ipapakita ko sa inyo guys is nakuha ko siya sa Telegram. No, yung mga game rules doon, kung alam nyo yun, yung iba alam na yan. And para rin maiwasan natin, maban. So, ito guys, update ko lang kayo para naman alam rin ng iba na hindi pa nakakaalam. So, my Defi Pet game rules. Unang-una, usage of third-party tools that shifts the game balance can result to ban, suspension of your account. So, yung paggamit nyo guys sa mga third-party like auto-clear, no? Or ano pang mga third-party dyan na bawal sa game or pandadaya sa game or pang-cheat sa game is bawal. No, bawal po. Kasi possible guys, maban kayo or maban kayo ng mga ilang days. Swerte nyo kung mga ilang days lang. Pero malas nyo naman pag permanently naban talaga kayo. So pangalawa, attempting to abuse in-game bugs may result to your account's ban or suspension. So may mapakita ko sa inyo guys. So eto guys, kung makikita nyo, no? Ayan, kusa guys na nagpa-farm yung account niya. So, bug to guys, and then inaabuso. Siguro gumamit din to ng auto-clicker. Tanyo, pumapasok, automatic. Nag-umpisa 7,000. Tuloy-tuloy yung kanyang level and yung kanyang foods. No? So, ewan ko ba't greedy sila gawin to. Pwede namang mamaya, pwede namang pahinahinay lang, 'di ba? Wala pa namang play to earn, grabe kayo ha. So, yun, mababan kayo pag ginawa niyo to. No? So, pag ganun guys, kapag nakaranas kayo ng mga ban or bugs, i-report nyo kaagad hanggat maaari. Or, kunyari, tulad nga nung nangyayari minsan or madalas ata to sa iba, na pagka-harvest mo, biglang pwede na ulit i-harvest nung nag-plant ka. Gawin mo, reload mo na lang, 'di ba? Maging okay din 'yun. So, pangatlo na bawal, no? Is do not adjust the system date and time on the device you are using. So, ginagawa yan guys madalas sa mga offline. Huwag nyo gawin dito kasi na-involve yung pera nyo eh. Sayang. Sayang nyo ipapasok nyo yung pera, 'di ba? Yung tipong i-adjust nyo yung oras para lang maging updated or kunyari may nakalimutan kayo kahapon, i-adjust nyo yung oras para lang makuha. Gets nyo yun? So, gets yan ng mga ibang mahilig gumawa nito. So, yun. Number 4, do not use bots, trainers, automations, hacks, and exploits. So, huwag kayo mag-automate. Yun nga, tulad nung nasabi ko sa iba pang video. Kasi pag-usapan na rin natin to eh, kung ano yung mga dahilan ng yung nababan yung account. So, yun, huwag kayo mag-automate. Kahit kaya nyo mag-automate, huwag nyo gawin. Kasi sayang yung pera na in-invest nyo. Buti sana kung ano lang yan. Kung hindi nyo pinaghirapan, diba, yung in-invest nyo. Alam ko, pinagtrabahuan nyo yan. Sayang guys. At sabi, trainers, automations, hacks, and exploits. Yun nga, matik naman na yan guys. Huwag nyo na gawin yung mga yan. So, ito naman yung mga pwede guys sa baba. Ay, ito pala. Sabi rin pala, only one account per device to prevent overlapping of data. Yun nga, yun na yung ginagawa natin ngayon, no? One account per device. Tandaan nyo yun guys. Kasi baka rin magkaroon ng policy or rules na one account per address, di ba? Tapos ikaw, ang dami mo pang account naka-open dun. Paano yun? Ubus yun. Sayang yun. Sayang invest mo. So, yun. Number 2, if you are experiencing in-game bugs, make sure to report it right away. Tulad nga na sinabi natin kanina. Kapag may mga bugs, no, i-report natin kaagad para
para naman hindi tayo pagkaamalan na ng dalaya, no? Or i-reload na lang natin, 'di ba? And alam naman 'yan guys ng developer kung nandadaya tayo o hindi. Na? So ito, unable to retrieve data, probably it's maintenance. So kapag naka-receive kayo guys ng ganito na unable to retrieve data, and may nagko-comment sa kanya ba't daw ganun, di daw makapasok, ano daw gagawin. Maintenance yan pag ganyan guys, maintenance. Yun lang sagot. Ito, usage of VPN is allowed. So, ito, medyo questionable sa akin to. Allowed siya kasi nga daw, dagdag ng antag dito, security mo kapag magamit ka ng VPN. Pero nakakaba pa rin kasi sa ibang game bawal eh. Pag gumamit ka ng VPN, bawal. Pero mag-update naman daw sila, sabi ng admin doon sa Telegram. Mag-update sila kapag meron bagong mga rules, no, or policy. Baka kasi masagasaan tayo, bigla nagka-rules, tapos ginagawa mo to, hindi mo alam, ay, yari tayo dyan. No, kaya medyo, ano lang kayo, medyo ingat guys sa paggamit ng application or paglalaro. Yun nga tulad ng sinabi ko guys sa ibang video natin. Mas better pa nga, hindi mo laruin eh. Or i-open mo once a day, 3 times a day, malagi-lagiin. Yan lang naman yun, para rin naman sa account mo yan and sa'yo, and para sa in-invest mo. Sayang din, di ba, kung mawawala siya. Sayang in-invest natin. And yun, yun lang naman guys about dito sa video nito. And by the way, no, congrats pala dito sa ating new CEO. May new CEO na tayo guys, baka di nyo alam. Ito, si Mr. Tripam. So, si Mr. Tripam guys, kung di nyo alam, siya rin yung co-founder or CEO ng Cardia Chain na ginagamitan. So siguro kaya rin siguro advanced or less bugs yung Cardia Chain users. Pero depende, hindi naman porket less bugs is priority na. Siyempre, priority rin yung mga sa Binance Smart Chain na user. Inaayos yan. Kung nagbabag yan, inaayos yan. Mas better nga na may maintenance doon. Kasi inaayos para rin naman sa better experience. Ang gulo yun na ulit-ulit. So yun, wala nang problema kung BS Smart Chain ka or Cardia Chain. Kung saan ka man doon nakapag-invest, tung ka na. Huwag ka lang palipat-lipat kung saan ka nag-umpisa. Pero kung wala pa naman na-invest sa BSC or sa Cardia Chain, pwede pa yun. Diba? Pwede pa yun. Huwag mo lang pagsabayan ni open. Tandaan yan. Tsaka ang pinapatupad pa naman ngayon ng pagkakaalam ko, one device, one address. So yun, official na to guys na pinakilala si Mr. Tripam na co-founder nga ng Cardia Chain. So CEO na siya ngayon ng My Dpet. So congrats. So yun lang naman guys about sa video na ito. So short video lang naman. Kung short pa ba siya. So, maraming salamat sa pagsuporta ninyo and patuloy na panonood ninyo. Please like, subscribe, and hit the notification bell para ma-notify kayo sa susunod ko pang video. Peace!